morning guys. And antok pa ako. Hi guys, welcome to our channel, and for this video we're going to Real Quezon. What to expect in this video? Syempre, yung biyahe namin, kulitan moments, and mga magagandang views. And so, samahan nyo kami sa aming biyahe at sana magustuhan nyo yung video. Baba ka na, babe. Yeah. Here we go. Grabe yung alon, no? At sobrang lakas naman ng alon. Ayan, nandito na kami ni Alma. Okay. Nandito na kami sa sa destination. Babe. Marami akong cookie. So, ayun, naka-stay kami dito. Waiting kami for the cottage kasi puno pa ata. Takbo ka, dali. Takbo ka. Ayan. Ayan, so... Ay! Dali na rin kaya natin muna ng Ayan, bawa. Saya mo. Ayan, oh. Ano yung joke mo? Ano yung joke mo? Wala, naiya na ako. pag naka-camera, nakalimutan mo na. Ganyan kasabaw ang tropa namin. Hindi ka dito. Marvin, tumingin ka dito. Ano? May tanong ako. Ano? Anong English ang anak na babae? Anak na babae? Anak na babae. Daughter. Sigurado ka? Oo, bakit? Oo, tama naman. Kala ko kung ano. Anong English na anak na lalaki? Son. Sigurado ka? Oo. Spell araw. S-U-N. Oo, takbo, malupit talaga to. Spell araw. S-U-N. Spell araw. S-U-N. Oh, lupit. Spell araw. A-R-A-W. Sila ulo. Mahingan nyo lang. S-U-N, ganyan S-U-N. Babe. Oh! Ano, water fender? Nanginginig. Ako dito may madulas. Oh, ingat. Lalim yun. Para tong mini pool, oh. Oh, may jacuzzi. Kaso di ka sure kung gaano kalalim yun. Uy, gago. Gago lakas. Delikado ko dyan. Hindi na nakasama. Water bender ka. Water bender natin. Water bender niya pagod na. Pero may naglalaba. Yoko na, pre. Uy, may sinasabi ka? Hindi ganun kalamig yung tubig, pre. Hindi ba? Oo. Talagang ano eh. Robin! Alam mo kung malamig ang tubig? Ano? Nagkakain. Malamig ang tubig. Okay, TikToker! TikToker! Ako, TikToker. Ang saya talaga ng bata, oh. Pogi! Oh! Okay guys, papunta na kami sa next na resort. Resort hopping to. Hinahangin eh.
Yuko na. Seryoso ba? Nag-against the lake? Ay, sugatan ako. Ay, ulo. Kung saan ka nasugatan? Hindi, kapal pa yan. It's a prank! Teka, yun naman yung water bender namin. Water bender na yan. Kim! Yung water bender! Babe! Babe, tara! Di ba gusto mo yung yung kamay na kaganon? Alin? Ganyan yung kamay? Oh. Ano? Wait lang, bakit kasi sa tubig? Tara! Doon, dapat kanan. Ayan, sige oh. Kanan. Oh, pangit. Yung pinakapangit natin kuha, no? Ay, lagi naman palang pangit. Ang lakas! Ang lakas! Okay. Wait, wait. Ay! Oh, yung ginanas ko! Yan na, 3, 2, No, what? Anong plano mo? Please, grab her! Kadiri. Anong ginagawa mo? Ang tawag dyan? Scrubbing, guys. Scrubbing. Yak! Wait lang, kadiri pala niya. Bakit? Parang may mga ebak po. Di kayo. Okay! Kaya dito! Natapos din kami maglaro. Fairness, ang sarap maligo. Kaso ang sakit sa tenga. Good luck. Good luck po sa mga Paa? paa. Sa mga sugat-sugat po sa mata. So, yes to Morena skin na po tayo. Tan lines. Wow, tan tan lines. lines. Kala mo talaga. Saan po merong tan lines? Dito po. Parang wala naman po pagod. Hindi, tamang-tama kasi hindi mainit.